Kamusta mga katropa? Isang magandang araw na naman sa inyong lahat. Natalakay na natin ang 7 sa mga naging presidente ng Pilipinas. Ngayong araw, tatalakayin naman natin ang 8 presidente ng Pilipinas. Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, ang MIKAELLISE, tara na at mag-subscribe mga katropa. I-hit mo na rin ang notification bell para pag nag-upload ako ng video ay manonotify ka kaagad. Ang ating tatalakayin sa araw na ito ay 10 trivia tungkol kay Carlos P. Garcia. Number 10, Family. Si Carlos P. Garcia ay ipinanganak noong ika-4 ng Nobyembre 1896 sa Talibon, Bohol. Ang kanyang ama ay si Policronio Garcia at ang kanya namang ina ay si Ambrosia Polistico na parehas ay tubong Bangged, Abra. Noong ika-24 ng Mayo 1933, pinakasalan ni Pangulong Garcia si Leonila Dimataga at nagkaroon sila ng anak. Pinangalanan nila itong si Linda Garcia. Number 9, pag-aaral. Talagang napakatalino ng ating presidenteng ito. Siya ang pinakamataas na nakakuha ng grado sa klase nila noong elementarya at high school. Aral siya ng elementarya sa isang bayan sa Talibon, Bohol at high school naman sa Cebu Provincial High School na ngayon ay Abellana National High School na. Sa Siliman University naman sa Dumaguete City, Negros Oriental, nag-aral siya ng kolehiyo. Nag-aral din sa Philippine Law School at College of Law ng National University. Dito ay nakuha niya ang kanyang degree sa law noong 1923. Noong taong 1961 naman ay na-awardan siya ng honorary degree Doctor of Humanities o Honoris Causa galing ng National University. Nakatanggap din siya ng doctorate degree sa Toyo University sa bansang Japan. Number 8, 7th placer in bar exam. Noong 1923 bar examination, nakuha ni Pangulong Garcia ang pang-7th place sa pagsusulit na ito. Number 7, poet. Kahit na nakapasa ng bar examination ang Pangulong Garcia, hindi niya muna agad ito ginamit bagkus ay 2 taon siyang nagtrabaho bilang isang guro sa Bohol Provincial High School. Dahil din sa angking talino, nabansagan siya bilang Prince of Visayan Poets at Bard from Bohol. Ito din ay dahil sa galing niyang gumawa at magbigkas ng mga tula. Number 6, politika. Bata pa lang ay sinanay na ng kanyang ama ang Pangulong Garcia. Isinasama siya ng kanyang ama para magsilbi sa munisipyo sa Bohol. Dahil mayor ang ama niya doon sa loob ng 4 na termino. 1925, nag-umpisa si Pangulong Garcia sa politika. Noong nanalo siya bilang isang representative sa 3rd distrito ng Bohol at nahalal ulit siya sa 1 pang termino noong 1928 hanggang 1931. 1933 ay nahalal naman na gobernador ng Bohol hanggang 1941 kung saan ay nanalo naman siya bilang isang senador. Natigil siya sa politika dahil sa pagsiklab ng 2nd digmaan pangdaigdig dahil sa pagsakop ng mga Hapon sa ating bansa. 1945 ay nabalik sa pagiging senador ang Pangulong Garcia pagkatapos ng digmaan at nahalal din siya bilang Senate Majority Floor Leader. Nahalal siya bilang vice-presidente ng Pangulong Magsaysay kung saan ay naging sekretarya din siya ng Foreign Affairs. Nang mamatay ang Pangulong Magsaysay noong March 17, 1957, agad-agad na umuwi galing ng Australia ang Pangulong Garcia para manumpa bilang kapalit ng Pangulong Magsaysay. Nasa kalagitnaan na tayo ng mga video mga tropa. Maaari bang makahingi ng kaunting pabor? Pwede bang mag-subscribe ka sa aking channel? Pakihit na din ang notification bell para pag nag-upload ako ng video ay agad-agad kang manonotify nito at mapapanood mo agad ito. Maraming salamat mga katropa! Malapit na tayong mag 1,000 subscribers at pag nakamit natin yon, magpaparaffle tayo. Tara!
at ituloy na natin ang video. Number 5, Guerrilla. Alam nyo bang naging guerrilla din ang Pangulong Garcia? Oo, tama mga katropa, dahil sa pagtanggi niya na makisama at sumuko sa mga Hapon noong ikalawang digmaang pangdaigdig. Nasama siya sa wanted list na may patong na salapi sa ulo. Agad naman siyang sumama sa guerrilla activities at nagsilbing advisor sa isang malayang gobyernong inorganisa sa Bohol. Number 4, Filipino First Policy. Ito ang pinakatumatak na ambag ng Pangulong Garcia sa kanyang pamumuno. Ang polisiyang ito ay pinapaboran ang mga Pilipinong businessman kaysa sa mga taga-ibang bansang investors. Inaalalayan din ng administrasyon ni Pangulong Garcia ang mga Filipino entrepreneurs para tahakin ang industriyang pinamumunuan ng mga ibang lahi. Isa din ang mga sumusunod sa mga programa niya, Austerity Program, kung saan ay inaatasan niya na hindi paboran ang interes na pagiging dominante ng mga taga-ibang bansa sa pangnasyonal na ekonomiya. Nangako din ang Pangulong Garcia na haalisin ang pagdodomina ng mga taga-ibang bansa sa larangan ng business, kalakalan, komersyo at industriya dito sa Pilipinas. Bohol-Serrano Agreement. Dito naman ay pinaliit pa niya ang kasunduang magkaroon ng base militar ang mga Amerikano mula 69 na taon hanggang 25 taon na pwede ding ma-renew kada 5 taon. Republic Cultural Award. Nag-focus din ang Pangulong Garcia sa pagbuhay sa kulturang pang-Pilipino, kung saan ay gagantimpalaan ng award ang mga piling artista, siyentifiko, historiador at mga manunulat. Number 3, Nature Lover. Mga katropa, ayon sa apo ng Pangulong Garcia, ay mahilig sa kalikasan ang kanyang lolo. Inuubos ng Pangulo ang libreng oras niya sa mga hardin at pag-aalaga ng mga hayop, pagkatapos syempre ng kanyang trabaho sa Malacanang. Number 2, Chess. Bukod sa pag-ahardin, ay mahilig din ang Pangulong Garcia na maglaro ng chess kasama ang mga kaibigan nitong profesor sa Universidad ng Pilipinas. Number 1, Kamatayan. Nobyembre 1961, nagtangka pa ang Pangulong Garcia na tumakbo bilang presidente. Subalit natalo siya kalaban ang kanyang vice-presidente na si Diosdado Macapagal. Ika-isa ng Hunyo 1971, natalaga ang Pangulong Garcia bilang delegado ng 1971 Constitutional Convention. Dito ay nahalal din siya bilang presidente ng konstitusyon. Subalit, 14 ng Hunyo 1971, eksaktong 5:57 PM, inatake sa puso ang Pangulong Garcia habang nasa bahay niya sa Bohol Avenue sa Quezon City. Ibinurol ang labi ng Pangulo sa Manila Cathedral at siya ang kauna-unahang nilalang na naiburol sa lugar na iyon maliban sa mga Archbishop. Inilibing naman siya sa libingan ng mga bayani. Siya rin ang kauna-unahang presidente na inilibing sa libingan ng mga bayani. Napakatalinong presidente, makabayan, makafilipino. Saludo ako sa iyo, Pangulong Carlos Polestico Garcia. Natapos na naman natin ang isa na namang trivia tungkol sa mga naging pangulo ng Pilipinas. Shout out nga pala sa mga sumusuporta sa akin, ang aking mga kapatid, Anthony Solito at Domart Felicia. At syempre sa aking mahal na si Maymar Felicia. Maraming salamat sa pagsuporta ninyo. Abangan pa ang mga susunod na video mga tropa. Tuloy-tuloy lang sa pag-unlad. At laging tandaan, lahat tayo may pag-asa. I go home to the Philippines treasuring in my memory all this kindness, all this courtesy, all this help and assistance. I've enjoyed my stay in Washington, the capital city of the free world. And I look forward some other day to renew these valuable friendships that I have made during this short stay in this country.